Guys, nagluto pala ako ng sopas. Good morning, good morning. Ito yung aming pagkain. What? So parang. Hello guys, nasa labas pala kami ngayon ng aking baby boy kasi punta kami ng Aldi. Anyway, neighbor lang naman namin ng Aldi. Tapos, anyway, nagluto pala ako ng sopas so hindi ko na pinakita kung paano lutuin kasi nakapagluto na ako niyan dati. At alam ko naman na magagaling kayong magluto. Sopas. 'Di ba? So, 'yun. Ang lamig ngayon ay 11 naman ngayon so hindi gaano. Pero malamig pa rin, you know, I'm lamigan. At Rafael Nor and Bogash type ite. Yeah, and then yun ang kinain namin. Tapos yeah, tapos nag-ayos ako ng mga damit-damit. Tapos kasi nagbabago na ang mga kailangang damit. Charot. Yung mga mahabaan na ganyan. So yun, punta na kami ng Aldi. Dadala ko yung guys, may construction para sa tabi namin. Bagong building yan. Apartments, parang ganyan. So yun. At dali namin ito. Ang baby boy na sa unahan, We're home. Was? Durian auf. Wasser? Rafael, Wasser trinken. Tissue. Tuna. Spaghetti ice for Rafael boy. Active meal. Orange and soft. Margarine. Sweet potato. Ginger. Knoblauch. Bawang. Das ist alles. Das? Okay. Was? Nee. Oh ja. Da. Nagustuhan niya rin tong active meal. Kaya, bumili pa tayo ng another box. Yeah. You like it? Rafael likes it. That's why we buy another box. And orange juice pa dyan. That's all. Margarine. Margarine, butter. Okay, and then yun lang. Ang init na. Ang lamig doble-doble ito. Yeah? It's cold, Rafael. Rafael is kalt draußen. We need to protect ourselves from cold to avoid sick. Wait, just put it there. And Rafael had cut this. Rafael, you like to eat rice with this tuna fish? Huh? Rafael? Tuna fish with rice? Fish. Oh yeah, he likes this fish. Rafael, get this in Aldi Malabi. When he see this, he get. Yes, it's Leah. This is Leah. You get the, what do you call this one? In the middle. Yeah, okay now. In the cold. Yeah, in cool shrunk, yeah? Rice essence, rice, all done. More tuna.
Here, inmu. Inmu, bite. Meron na ako dyang kanin. Meron din kaming chicken, yeah? Rafael, we have a flesh. Hähnchen Flügel. Yung ko dyan eh. Fried chicken. Fried chicken. How you want? But, ay nako po And we still have a lot of sopas. So, apat ito na peraso. Ayan. This time, ano to, yung walang sunin blumen. Ano siya? Saf. Yung ano. Original. Charot, original. That's why. Rafael, emu, bitte. Pullover on the Jose im Tasche rein, ja? Ja, rein. So, yun. Let's do this. Initin ko lang yan. Fried chicken wings. On the rice. And tuna-fish. Magas tayong kamay. Rafael, hand back you. Hand back you. Really? I'll think we are stuck. Wait. This is different from the sardines that we eat, Rafael. This is not Filipino. This is tuna. It's not a sardine. It's a fish. Yeah? Dove. Ooh. Here, Rafael, after dish, bitte. Da. After dish. Then rice. Have a lot of food, Hindi ka na tayo kumain. Ay, wala pala. You like it? You like rice? Tuntish. Essen. You like the fish? Yeah, the fish. Is it some later? Vaso. Sweet potato. Okay. Tissue. That's all. Okay. So yeah, let's eat. Kain tayo ng lunch. May rice, may sopas, may chicken, may sausage, may tuna. Oh. Kain tayo. Lunch. Lunch na. Sopas sa kanin. Carbs on carbs.
Sarap. Mm. Rafael dan Fos. Pinapatong niyo yung paaya sa yung mesa. Magst du auch mit dem, Rafael? Ketchup? Okay. Meron kaming chicken. Kagabi to. Natutulog ang aming papa. Ang sarap. Sopas sa kanin. Ulam talaga to. Wala kaming masyadong ganap ngayon. Dito lang muna kami. Wala pa eh. Pero parang pasikat si Haring Araw. Sana sumikat siya. May tuna dito oh. Binili namin. Lagyan ko tong lemon. Kasi gusto niyang kainin tapos nung natikman niya. Halo-halo na tong ulam. Halo-halo. Good. Nanood daw kanina ng vlog ni Liban. Nakangiti lang ako all day. All time. Ang saya-saya niyang panoorin. Ohrstange und den Ohrkopf, der sich in den Boden graben wird. Der Träger und die Ohrstange werden mit einer Drehachse an der orangefarbigen Plattform befestigt. Wow, Scoop hat eine riesige Krone gegraben. Aber um Wasser zu gelangen, müssen wir noch viel tiefer graben. Wir brauchen also noch mehr Teile, um die Ohrstange zu verlängern. Das Ohrfahrzeug ist fertig. Scoop, komm raus. Gut gemacht. Jetzt macht das Ohrfahrzeug weiter. Das Fahrzeug fährt an die Krone ran und klappt die Spitzen aus. Jetzt lassen wir den Ohrapparat in die Krone. Guys, update. Gabi na. Anyway, 5:30 lang guys. Pero tingnan nyo naman, di ba? Ang dilim na. So, kung papansin nyo nito ako sa labas ngayon. At kasi nga, Sabado ngayon, subukan sarado yung store. So, syempre, gusto ko pa rin pakainin ng soup yung aking josawa. So, nag-request siya na gusto daw niya ng soup na yung
ano ba yun? Huna. Charot. Chicken soup, ganyan. So, gumawa ako ng sopas, diba? So, may sopas pa naman sa bahay. Pero kasi bukas, wala akong isip na gawing soup. Charot. At gusto ko kasi pagka kinain niyang soup yung magugustuhan niya. Ganyan. So, yun. At yes, sabi niya, chicken soup to dito sa Aldi. So, anyway, nandito na ako. That's the Aldi. And, yeah. Ito lang naman guys yung ano ko ngayon, no? Bibili lang ako ng chicken soup tsaka yung ano, tawag ito, bibili ulit ako ng active meal. Para, ayun, madala ni Rafael sa bahay niya bukas pagka ano, umuwi na siya. So, nandito na ako guys. And yes, that's all for today's video guys. Thank you so much for watching. And I will see you on our next one. Thank you. Pinili ko guys. Huna. And then, the active meal. So yun, thank you so much guys for watching. Grabe, and I will see you on our next one. Please subscribe if you haven't yet. Always smile. God bless us all.